Mm. Mm. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face, you saw the look on my heart to get out of this place. I seen something I've never seen before when you put on the pineapple. Hello, hello, craving! Oh, pinakat na namin siya kasi mahirap, no? Hirap. Tara, kain na tayo. Let's eat! Kunin natin ang kanin. Gusto ko munang tikman. Wait lang guys, hindi ko pa. Ano na siya. Mmm! Perfect! Pumikit ka. Yan dapat ko lang doon. Hindi ba guys? Bakit naman ako? Guys, ayoko magkanin nga eh. Sana mag-aan na lang ako. Gulay. Magsasanggip sana ako. Pwede din. Guys, yung ibabalot dito. Ang lambot. Lag. Ito yung mga gravy mo. Yun na lang. Sap. Nakulog. Mamaya ay ulan. Hindi pa ulan. Makulimlim lang. Kimchi. Naka-java rice ulit tayo guys. Sanggip nga. Pasanggip nga din ako. Siyempre may kimchi. Ako nito guys. Baka naman. Ladies choice. Ayaw niyang pumatak ka yan. Sarap pala, no? Gulay. Kimchi. Ikot. Nagsanggip na. Haluhin na. Mainit din. Ang puso. Sarap. Sarap nila yung sausaw sa mayonnaise. Sa ganito. Pang salad. Dressing.
napapadalas ang aming baboy guys, no? Nakakaluwag-luwag. Hindi ko na malaman kung saan ako isasawsaw talaga. Ang dami namin sawsawan, suka, gravy. Sarap niya. Promise. Yes. Narinan ako. Kaya mo na yung buto. Puro naman na to. Guys, may kanin pa ako dito sa side. Masarap guys. Lemon slice. Gravy naman. Lettuce, kamatis, karne, tapos kimchi. Perfect! Kasya kaya to? Kasya yan. Nice ka pa? Magagugulay ako. May gulay pa tayo dyan. Meron pa. Tingnan natin gulay. Lutong na na. Gusto na yung kimchi ko. May hangin naman kaso hindi masyadong ano. Sarap. Ano pa nga akong balat. At delikado. Guys, oh. Saan pa? Busog na ako eh. At dito.
Sayang. Ayun. Sarap. Natira pa. Shoutout po sa mga Kika Cravings member. Si Just Eat, Mary Mukbang, LB Deluxe Vlog, at Reyna ni Tonyeng. Guys, pakisupport po ang kanilang channel. Shoutout po kay Miss Marisa Nava, Lisa Rosa Salgado, Christine Ogawa, kay Miss Edith ng San Diego, California. Hi po, Miss Edith. Salamat po. Kay Jason Laksamana, kay Little Jumbo, Lucita Javier, Darwisa Morgan from London. Hello kabayan. Kay Nilaine Gubot, May Garcia, Wency Listat, sa Baldeo family. Hello. Kay Barbara 0320, kay Miss Jopay, kay Buknoy Musang, kay Buena Pros, kay Arlene Cox, at then pakivisit din po ang mga Pinoy mukbanger na si Sheena Dancel, Team Diego, si Villa Family Vlog, Sweet Moon Drop, at si Discarding Basics. Hi guys! Hello. Salamat po sa walang sawang pagsuporta guys. Love you guys. Kaya Ingat kayo palagi. Kaya mag-like, share, and subscribe. Bye! Ayan guys, dyan kami nagmumukbang. Kitchen, you saw the Oh, look on my face, you saw the look on my heart to get out of this place. I sense something Palibot I've kami never ng, seen before. hindi ko alam tawag dyan, pera hulis ang alam ko. We couldn't be friends anymore.